Girder na, Springer pa. Ito ay isang napaka-unique na front end at nilikha ni John Harman at ginawa lamang sa kakaunting quantities. Ang mga ito ay napakabihira at isa sa mga pinakamalinis na front end na ginawa kailanman. Ito ay karaniwang isang girder front end na walang malaking spring sa harap. Ang springs ay nagpapunction sa loob ng mga tubo sa likod at gumagana na katulad ng front end Springer. Si John Harman ay hindi basta-bastang motorcycle enthusiast. Isa siyang visionary na binago ang custom chopper world. Kilala sa kanyang mga makabagong disenyo at pambihirang kakayahan sa engineering. Si Harman ay nagkaroon ng hilig sa paglikha ng natatangi at mahusay na mga bahagi ng motorsiklo. Nagsimula ang kanyang paglalakbay sa mundo ng custom choppers noong 1970s, ang sinasabing golden era para sa pag-customize ng motorsiklo. Sa gitna ng umuusbong na kultura ng chopper, ipinakilala ni John Harman ang Harman Girder, isang front-end assembly na isa ng maalamat. Hindi tulad ng mga traditional na telescopic na front-end, ang Harman Girder ay nagtatampok ng kakaibang disenyo na nagbibigay ng higit na mahusay na handling at stability. Ang makabagong girder port na ito ay idinisenyo upang mabawasan ang flap, isang karaniwang issue sa iba pang mga front-end assemblies. Para sa mga seryosong builder at rider ng chopper tulad na lang ni Jesse James, ito ay isang kanyang paboritong front-end. At dahil sa kakaunting bilang at bihira ng front-end na ito at sa taas ng presyo, malamang bakit hindi nating subukan gumawa ng isang replika ng John Harman front-end na sa tingin ko ay babagay sa digger style chopper na project natin ngayon.